Reklamo ni Buenvenida Propogo. Madalas siyang pagbuntungan ng galit ng kanyang mister, lalo na sa tuwing siya ay humingi ng sustento para sa kanilang 4 na anak. Minsan na rin daw siyang pinukpok nito ng martilyo. Bukod pa rin niya dyan, partner, ay hinabol rin daw siya ng itak at tinutukan pa ng baril. At nakuhanan pa ng cellphone video ang panunutok ni mister sa kanyang misis. Panoorin po natin ito. Ayun, partner, kitang-kita sa Matindi. video, partner, kung gaano binigyan ng suntok ni mister itong si Mrs. Kasama natin ngayon si Buenvenida Propogo. Magandang hapon po sa iyo, Mrs. Magandang hapon po. Ayan. Mrs., makikwento nga po sa amin kasi nakita namin sa video kung gaano ka sinaktan ni mister. Kailan po nangyari itong pananakit sa iyo? Nung last year pa po yan. Nung di na siya nagbibigay sa akin, laging kumikita siya, hindi siya nagbibigay. Sa pilitan pa akong magbigay. So, ibig sabihin po, ito pong pananakit dahil po ay nag-away kayo dahil sa sustentong hindi niya ginagawa. Hindi po ako sama. Kasi, nung tuwing nag-aano siya, hindi siya nagbibigay. Sa pilitan pa akong magbigay ko. Ano pa. Tapos, hindi na siya nagbibigay. Makisentro lang po ng mikropono. Hindi po siya nagbibigay. Tapos sabi ko, saan ang iyong kita? Sabi niya, wala. Laging wala. Pero laging may wala. trabaho po si mister. Opo. Ano po yung trabaho niya? Titis-tis, na arkilaso, truck. So, isa po siyang Para ning tistis, para tistis. para Coco testes. Lambert. Oo, sa Coco Coco. Lambert. Opo. So, bakit ka naman ganun na lang kung saktan itong si mister? Nakita kasi namin kung gaano kanya sinuntok. Sobrang lakas ni mister. Talagang buwelong-buwelo Nagagalit siya pag iniingian siya ng ng pera. po. Okay. So, bakit naman sa tingin mo galit na galit si mister pag hinihingan siya ng pera? Ganyan naman talaga yan pag inaanap pa ng pera, galit eh. So, ang gusto niya, yung pera niya, sa kanya lang. Sa kanya lang. Oh. So, ang pinag-awayan nyo that time, purely pera. Sustento. Sustento, pag bigay ng... Opo, pakilapit po ng mikropono na. Yung pagbibigay ng maayos. Pero nagbibigay naman siya. Nung dati, nagbibigay naman siya. Ngayon mga na yon, patayo lang ako ng bahay. Minsan, sa pilitan pa. Pag nagbigay pa, itatapon pa. So, hindi sa iyo binibigay ng maayos, Hindi pagalit maayos, pa. Galit pa. Opo. Laging sasabihin, wala. Minsan, hanggang sa wala. Kayo po ba ni mister ay kasal nanay? Yun po. Ilang taon na po kayong kasal ni mister? 23 years. 23 years. Sa loob po ng 23 taon, lagi po ba kayong nag-aaway patungkol sa pera at lagi ka din ba niyang sinasaktan? Po. Madalas, mula pang mag-asawa kami. Ilan na po yung anak niyo, nay? 4. 4. So, naka-4 kayong anak pero lagi kang sinasaktan ni mister tuwing nag-aaway kayo. Po. Ano yung ginagawa niyo, nay, tuwing kayo ay sinasaktan, nag-aaway? Wala, tumatakbo ako umiyak lang ako. Minsan nga, kinulong ako yan sa kwarto eh. Kinulong ka sa Kinulong kwarto? ko sa kwarto, tinalian pa ng pisi sa kwarto. So, ibig sabihin talagang ayaw ka palabasin ng kwarto. Sa 23 years, nanay, hindi biro po yan na pinagdaanan nyo habang kayo ay kasal, magkasama kayo ni Mrs. Bakit ganun na lang po? Kung patawarin mo ito, bakit pinapalipas nyo po at hanggang ngayon ay umabot kayo ng 23 years? Kasi sa mga anak ko, tinitiis ko lang. Iniwanan ko naman yan, inireklamo ko na yan sa barangay na makikipag-walay na ako. Isa pa lang yung anak namin. Kasama ko yung papa ko. Gaano kahirap, nay, na 23 years, tinatago mo yung sakit, yung grabing pagpasensya mo kay mister? Tiniis ko lang lahat. Kasi nung isa pa lang yung anak ko, nakikipag-iwalay na ako eh. Tapos sabi niya, pag-usapan lang, sabi sa barangay, sa tuburan pa kami noon. Pag-usapan? Pag-usapan lang. Pag-abot doon, sabi nung kapitan, hindi naman kayo namin pwedeng pag-iwalay kasi mag-asawa kayo. Okay na. Pag-usapan ninyo. Sabi, Nanay, nakita namin kanina, pagpasok nyo ng studio,
nakaharap mo itong si Mister, bumuhos na yung luha mo. Bakit po? Kasi tagal ko na talagang pinagtitiis. Pagod na ako. Pero bisis ko na sa kanya sinabi na, huwag mo na. Sabi ko, magbago ka na. Sabi ko, malalaki na yung mga bata. Sabi ko, mag-focus na lang tayo sa mga bata kasi hindi ako nakakapokus. Sabi niya, oo, lagi. Minsan, di naman siya nagsasabi lang siya na magbabago kung naireklamo ko siya eh. Pag pinapakulong, pero pag hindi naman, yung verbal lang, kaming dalawa. So, ibig sabihin po, nanay, Paulit-ulit. paulit-ulit. Oo. At dumating yung panahon na parang hindi mo na talaga kaya, kaya lumapit ka na dito sa amin. Oo. Bigreklamo ko na siya, nakahikot na kami. Ikot na Okay. kami. Tapos, sabi ko, hintayin ko na lang maglagay yung panganay ko. Mapatapos ko lang yung panganay ko. Dahil susukatin ko na siya. Hinintay ko makatapos yung panganay ko. Hirap nung magtatapos yung panganay ko, yung dalawa. Tinurture niya ako masyado. Hirap na talaga ako. Okay, nanay. Hanggang sa sinaktan niya ako. Nanay, totoo ba ito na pinukpok ka ng martilyo? Umpo. Hinabol ka ng itak? Umpo, no. Tinutukan ka ng baril? Umpo. May baril ito? Mayroon dyan noon. Dahil isa pa lang yung... Ngayon, may baril ka pa? So, totoo ito na hinabol ka ng itak? Opo. Buti nakatakbo ka? Po, tumakbo ako, sumakay ako sa tinubukan niya ako eh. Nakasakay ako sa tricycle, tumakbo ako doon sa... Yung pagpukpok ng martilyo, saan ka tinamaan? Dito. Ay, sa ulo. At yung baril, anong klaseng baril? 45. 45. Okay. Ito ba'y inireklamo mo sa pulis, itong pagpukpok ng martilyo, paghabol ng itak? Nakuha ba sa kanya yung baril? Umpo. Nakuha? Hindi, sinurrender ko nung makatulog siya. So sinurrender mo yung baril? Oo, nakatulog siya eh. Okay. So, nakulong pala ito si Mister niya, partner. Ilang buwan po itong nakulong? 4 na buwan. Okay. So, nung makulong siya, akala nyo magbabago na. Umpo. Medyo magre-reforma na ng Pinakita pagkatao niya. naman niya ng pero nag-ano pa rin siya ng mga bisyo, pero hindi na niya ako sinasaktan. Okay. Kung sa pero napapa-stress pa rin siya. Tiniis ko na lang basta nagbibigay siya. Okay. So, nung makalipas po ang ilang buwan, naulit na naman ba yung pagpapa-stress sa'yo, pananakit? Yung stress, hindi nawawala yung stress. Laging pa-stress. Kaya ko pa man, hindi malakas pa ako noon eh. Hindi, kasi sabi mo, kailan siya nakulong? Isa pa lang yung namin ko na kanina. Okay. So, So, medyo nagbago na ba? Medyo nagbago na ba? Medyo nag-ano si nanay. Medyo nagbago na ba? nagbago-bago naman siya ng hotel. Hindi na siya nagpapabaya sa pamilya. Okay. Pero ngayon po, Pero ano pa rin siya, nagpa-stress pa rin. So, Hindi na, ngayon, lumapit ka dito, anong gusto mong mangyari? Makikipaghiwalay ka na? Pag-uusapan na lang yung mga bata. Kasi hindi ko na talaga kaya. Pati yung mga bata na nadamay eh. So nag-aaway pa rin kayo ngayon? Opo. Sinasaktan ka pa rin? Tumatakbo ako sa mga anak ko. Pag pinagaganyan niya ako, Ano yung nararamdaman nyo, nanay, tuwing nakikita mo si Mister? Ganing nervyos pag nagagalit na siya. So hindi na maalis dyan sa isip mo, sa puso Maski sa mo yung pagtulog ko eh. Parang hindi na ako makaano. mental disturbance na partner. Sige, partner. Eto, para sagutin ang akusasyon laban sa kanya, humarap din ngayong hapon ang mister na si Erwin Propogo. Magandang hapon, Erwin. Kanina habang tinatanong namin si Mrs. Panay Sige, yung... okay na yan. Okay na yan, Erwin. panay yung sagot Lakas-lakasan mo. mo lang yung boses mo, no? Panay yung sagot mo, panay yung batin mo. Pero ngayon, tanungin kita, Erwin, matindi itong sumbong ni Mrs. Kitang-kita namin sa video kung paano mo suntukin at sinabi niya, pinukpok mo pa ng martilyo, tinutukan mo pa ng baril. Bakit ganun naman ang trato mo dito kay Mrs.? Yung baril po, hindi po ako nagtutok. Pakilakas lang po ng Hindi boses. po ako nagtututok ng baril. Yung martilyo po, naano ko po yung kasi nag-away po kami. Pakilapit po. Pero totoo lahat itong binabanggit ni Mrs. Yung ano po, yung mga sinabi na nabol ko siya, hindi po yan totoo. So, okay. So, panghabol, sinasabi mo hindi totoo, pero yung pananakit, totoo. Minsan po, nasaktan ko talaga siya, pero dahil po,
Hindi na rin ako, pagod na rin po ako. Saan kang parte napapagod, mister? Ako po, ang nagtitisimay, kukulamberan po. Of course, kami. ikaw yung Tapos, tatay, ikaw yung asawa, ikaw yung lalaki sa bahay, ikaw talaga magpo-provide ng Tapos, pangangailangan nila. Sa akin It's- lahat din ng pagtitistes, ako mismo ang... Alam nga naman si Mrs. yung Opo. magtitistes Opo. para bigyan ka ng pera. Di Ako ba? po. Tapos, Pero may baril ka. wala po. Ay, Wala po. Wala pa ako. Kahit na paano po. Wala po. Meron nga daw, kasi nga, may kaso ka nga. Hanggang ba dito naman, anong gusto mong mangyari, mister? Magsisinungaling ka? Dinideny mo yung sinasabi ni Mrs.? Kasi- Or So, may baril aakuin ka? mo na lang? Kasi po, nakalagay yan, pero wala. Wala Nakalagay po. saan? Yung ano po, dinala niya po doon, yun. Yung baril. Opo. Anong So may baril? baril ka talaga? Pero po, wala po ta. Wala talaga. Hindi nga eh. Sabi mo may dinala siyang baril. Kaninong Yun- baril yung kaninong dinala baril ni yun? Mrs.? Hindi po yun sa akin. Dinala Kanino yun? niya. Basta, may dinala po siya Okay. doon. So kitang-kita ngayon kung gaano ka gumawa ng paraan Tapos para lang ako na yung itago yung isinangalan. katotohanan. Matanong ko, sinasabi niyang hindi daw sa kanya yung baril na dinala mo. Hindi Pati, po, sir. Sa kanya yun. Dinideny niya. May kaso ka na ng firearms. Dinideny mo pa. Kasi So sa kanya talaga, pinangalan mo kasi Binili sa akin. niya eh. Hindi, binili mo, mister. hindi pa ako nag-ano noon. Okay. O sige, iba tayo. Kasi kahit anong pilit namin, ayaw mo talagang sabihin. Ikaw po ba, tatay, meron kang bisyo? Wala po. Kuha lang po, nagiinom. Yun po. Nagiinom tapos, yun lang. Pag nalalasing ka, ano yung nangyayari sa pagkatao mo? Ikaw ba ay lasenggero? Ikaw ba ay nanggugulo? Ikaw ba ay mapanakit na mister? Hindi po naman po. Pag nagkakasagutan lang po kami, ganun po. Tuwing Minsan nagkakasagutan kayo, nagkakaroon kayo ng problema, talagang mapanakit ka. Hindi po minsan nakaanoan ko din po siya, pero yun po. O di bisyo yun. Bisyo yung pananakit mo kay misis. Yun lang naman po ang naano Yun ko. lang naman yung bisyo mo. Hindi- Bakit gusto mo pang dagdagan? Tapos po wala, hindi na po ako nag-ano. Okay. Sinasabi ni Mrs. at inako mo na ikaw ay nakulong. Tama? Opo. Okay. Hindi ka pa ba nadala na ikaw ay pinakulong na ni Mrs., nakulong ka na, may kaso ka na, pero bakit nung nakalaya ka na, sinaktan mo ulit itong si Mrs.? Wala po na ano lang po ako kasi minsan na grabe ang ano niya, ang bunganga na Natural. binubungangan po Kung ako. hindi ka nagbibigay ng sustento, kahit sinong Mrs., magbubunga ano nga. yung mga pinagbububunganga sa iyo ng misis mo? Kahit ano, may babae daw ako, tapos wala naman siyang na ano. Pinagdududahan ka ni misis mo na may tinitistis kang iba. Opo. Oh. Tapos, pag ano, ang inanapan ako ng kita, paano naman kung Alam mo, yun lang mister, naman ang Mr. Ganito nakukuha yun, ano? ko. Kahit sinong babae, pag hindi ka nakapag-remit ng kompleto or tama, pag-iisipan ka na meron kang ibang babae. So sa ganung bagay, dapat pinatunayan mo kay Mrs. na wala kang babae. Remit mo lahat ng pera mo. Ayan, o, di ba? Wala po. Pero hindi mo nagawa. Nagawa ko po yun. Nagawa Pero mong ano, yung saktan si Mrs. yung hiningi niya sa akin na pera, kung wala naman po talaga Okay. na. May apat kayong anak, tama? Yun nga, pinagtataka ko, sabi mo may kukulambiran ka. Opo. Nagtitistis ka na, arkila yung truck mo. Hindi, siya po ang naghahawak ng pera. Ako Ako lang po ang nagtatrabaho ng Umisis ka lahat-lahat. doon naghahanap ka ng pera. Siya po. Ang Kasi kung wala negosyo po naman ko ako, sa loob ng bahay. kung wala ako ang naman po ako, nagkapital yung puhunan ko yun sa magulang ko, binigyan ako ng ano, so pinag-ati-atian namin. Dalaga pa ako, may negosyo na talaga ko, tindahan. Mhm. Napangasawa ko niyan, mayroon na talaga akong napundar. Mhm. Tapos, kaya nagsimula kami, pera ko ang pinagsimulan. Ang hinahanap mo ngayon, yung kita ni Mister. Oo. Kita daw. Ang kinikita, may Kinukulangan kanya-kanya po kasi. kaming pinagkakitahan. Mhm. Yung kita ko sa tindahan, saka ni Coco Lambert, dahil ako ang nag-provide. Tapos, siya naman, binigyan kong siyang source na para mapagpagkakitaan. Binili ko siya ng chinso, saka ning truck. Sa Kasi- una pa lang namin pagsasama, So ikaw ang bumili ng Oo, truck. no. kasi sa akin galing, sir. Yung truck, Kung hindi conjugal naman sa akin, property na makakabili yun. ng Galing mga sa'yo gamit. yung... Siyempre ako po, sir, yung ng trabaho noon. Ako lahat. Ikaw yung nagtrabaho. Pero Opo. sino yung bumili ng truck? Paano? ako. Siya po, pero ako po yung para po magkapera.
Paano naman po magkakapera, makakakuha siya ng gano'n na... Okay, ganito tatay. So yung pambili ng truck galing din sa'yo? Oo, opo, kasi ako po yung nagtatrabaho. Lakas lang, pero akong nagpo-provide. Ako po yung nagtatrabaho. Pero yung pera saan galing? Sa akin. Sa akin po. Kasi Okay, nagtrabaho. ganito na lang, Mr. Ano? nagtrabaho ako doon. Ganito na lang. Nagdaya Yung ako ng pera ba Tacloban. na pinagtrabahuan mo sa pagtitistis, Binibigay ko po sa kanya. Nagdayo ako doon ng Tacloban. lahat mo ibinibigay? Opo. Okay, sandali. Sa Tacloban. Huwag natin pag-usapan yung pera kasi ang pinag-uusapan natin dito yung Pananakit, partner. Okay. Oo. Ito, Erwin, ako lalaki rin. Opo. Lalaki ka rin, ano? Nung pinupukpok mo ba ng martilyo si Miss at sinusuntok mo, hindi ka ba nakaramdam ng awa sa misis mo na... Kasi mas malakas ang lalaki kaysa babae. Walang laban ng babae. Pero po, hindi po yun malakas ang ano ko. Yung suntok mo? Sa tingin lang po na hindi po Misis, yun. hindi raw malakas yung pagkasuntok sa'yo? Hindi yun. Di ba ako malalatak kung hindi malakas? Okay. Yung martilyo, huwag mo sabihin na yung martilyo hindi matigas. Huwag mong sabihin na yung ulo ni Mrs. ay hindi matigas or malambot yung So ulo hindi ka kaya naawa sa nasaktan. misis mo nung ginawa mo yun? Naawa po ako. Ano ba yung pumasok, mister, sa ulo mo? Bakit ganun na lang yung galit mo kay Mrs.? Hindi mo ba iniisip babae si Mrs.? Nagmahalan Hindi, kayo. hindi po, sir. Naratel ka na ba dahil sa bunganga? Ganon Paano? po kasi sel nung ano yun, bago po yun nangyari, may nakuha kasi siya ng itak noon. Tinaga ako niya dito. At tinaga ka? Oo. Tapos, So pisikalan talaga, violenteng masyado yung laban nyo, no? hinawakan ko yung anak ko. O, ano po ng microphone, sir? Hinawakan ko yung anak ko. Teka, Mrs., totoo bang tinaga mo din siya? Oo, dito. Kasi may Dito hawak. to? Siya, Opo. Tinaga. Pero may hindi hawak ko dito siya po. na sugatan. Dito. So talagang ang away nyo pala, Asot pusa, partner. ang Tigret, ang asot po sa partner, minsan hindi pa Naghahabulan lang. Oo. Roar. Oo. Tapos ganito Pero po, ito, tigre. may mga armas na kayo, baril, itak. Hindi po, ganito. Kinuha Pagkarating ko yung niya, anak ko, ina pa yung anak ko. bago ko siya naitak, tinulak-tulak muna niya. So ibig sabihin, sobrang galit, self-defense mo, kumuha ka ng itak, tinaga mo. Okay, teka. Self-defense Bakit, lang naman bakit yun. naman kayo tumagal ng 23 anyos na ganyan na pala ang labanan nyo? Nakikipag-iwalay na ako, ayaw umiwalay. Okay, question, bakit ayaw mo makipaghiwalay? Ayaw na pala sa'yo. Ay, sir, gusto ko pa naman talaga siya. Ayusin. Opo. Mahal mo ba yung misis mo? O, siyempre po. Hanggang ngayon? Opo, kasi po, kung hindi ko siya habol-habulin. So bakit hindi na lang kayo magmahalan ng magmahalan na walang Marami. Teka, pisikalan? misis, ikaw ba mahal mo pa ito? Na asawa mo? Kasi 4 yung naging anak nyo. Kasi sa dami niyang inano sa akin, nawala na yung amor sa kanya. So hindi mo na siya mahal? Hindi na ngayon. Nawala Ikaw, na ako mister? sa mga anak na lang. Mahal mo pa siya ngayon? Opo, sir. Kaya hindi naman ako maghabol-habol kung... Bakit hinabol-habol? Itong pagbahabol mo ba dahil sa pagmamahal or hinabol-habol mo ng itak? Hindi po. Hinahanap ko talaga po. Okay. Hinahanap Ganito mo na siya? lang. Ganito na lang. Direkta, anong tawag mo sa kanya? Ning ang ano ko sa kanya, Ning. Okay. Kausapin mo si Ning. Direkta mo ngayon. Sabihin mo ngayon na mahal mo siya. Makipag-usap ka. Talaga. Direkta mo sa kanya. Huwag kang tumingin sa amin. Sa kanya ka. Sa Tumingin. kamaturan talaga, nakuha man ako. Tagalogin mo. Minsan kasi, nakikita ko siya may... Hindi, kaya siya nga ang kausapin mo, si Ning. Nakit- Direktahin mo sa kanya. Minsan kasi kaya, siyempre, ang pagsilos ng tao hindi maalis. Minsan nakita ko siya may ka-video call. Yun, na ano din, na siyempre, lalaki ka. Na, galit din ako. Yun, minsan inagaw ko nga yung cellphone sa kanya. Tapos, mga ilang araw, ibinabalik ko sa kanya naman. So may ka-video call si Ning. Opo. Yun ang dahilan kung bakit naggagalit ka talaga. Nagsisilos ka. Siyempre po, ganyan po. Okay. Kailan nangyari itong pagbibideo call mo? Ngayon na lang naman yan, naglibang Ah. ako. Naglilibang ako dahil ayaw ko nang tumutok yung utak ko sa kanya. So parang Parang ginagawa mong paraan Sino? yun para May ma-divert kausap yung kang utak mo lalaki, dahil ano, sobra na yung Oo, pananakit sobra na. niya. Okay. Ito nga, balikan natin. Sige, kausapin mo si Ning. Sabihin mo sa kanya yan. Direkta. Kaya, may ilang beses na kinuha ko yung cellphone. Sige, siya nga ang kausapin mo. Tapos sabi, wala na daw yung binlock na daw niya. Sabi ko, makita ko na yun naman, alos papasok siya doon sa tindahan namin. Sarado siya ng pinto, nakalak pa. Bakit nagtatago ka? Ganito, wait lang, partner. So may selos Oo, sila ako magbabatin lang ako, kasama. partner. Hindi ako makapasok-pasok. Mister, wait lang, mister.
mukhang meron ka ng nararamdamang pagsiselos ngayon, pero nung mga panahon na hindi pa yan ginagawa ni Mrs., panay suntok ka, pananakit, Hindi po. parang baliwala yung ginagawa ni Mrs. sa'yo. Hindi po. Kaya nararamdaman mo yan ngayon. Okay. So, mahal mo pa talaga si Ning? Mahal ko pa talaga. Kaya mo bang humingi ng tawad sa kanya? Kung mapatawad. Hindi nga, kaya mo. Opo. Eh, lapitan mo. Lapitan mo. Kung pwede pang Hindi, lapitan mo si Ning. Kausapin mo. kung pwede Lapitan mo, Erwin. Punta ka doon. Oo, magpakalalaki ka ngayon. Lapitan Kung mo. talagang gusto mo mangyari, Sige gusto na. mong patawarin ka ni Ning, Makiusap ka kay nanonood ang buong mundo. Dito mo patunayan na mahal mo pa si Patunayan Ning. Sige na na. mahal mo si Ning. Lapitan mo Ipakita na, mo Erwin. sa kanila. Umpisa na mag-asawa kami, hindi ko naramdaman na ning pinagsabihan niya akong payaba niya ako. Na I love you. Walang I love you. Okay. Erwin, lapitan mo sa mo. Kumakain kami sa labas. Pag nagugutom na, hindi man lang ako niyan ilibre, puro ako. Nagnanalo na Kuripot ito. Di nang yan ang nililibre. Puro ako lang ang... Okay. So hindi mo naramdaman yung pagiging reyna sa loob Hindi. ng bahay? Walang I love you. Da, Hindi ka ba pinapariban yung buhok mo? Ano? hindi, sarili ko lang. So Okay. lahat lang ginagawa mo para sa sarili mo. Wala kang Okay. nararamdamang Partner, pagmamahal. Wala. ituloy ko. Gusto na ni Erwin humingi ng tawad at lumapit kay Ning. Sige, lapit, Erwin. Doon ka sa kanya. Wala sanahan. Sige na. Ilang beses na yan. Doon ka sa kanya, Ganyan Erwin. lang. Tapos Oh. babalik naman. Kausapin mo. Paulit-ulit. Kausapin mo. amo nga ni na kasalat tao man sa baga kita. Ay, nagludlud ka pa sa ako nung sa town. Sabi nung blatter nagkuha ko ng protection order, ta pinaali ka na ito. Tapos di ka pa nga naglulod ning gigibunta na ngayat pagatuangan ta na. Uno pag nakibati ka sa ako pala mamayad ng mga utang mo. Mm. Namayad na mga utang ko niya kadakal naubos na sa kwarta ko pag para ka to sa kinabukasan ng mga akas. Di man talagang Kang gusto mo kaya nasulsulang ka kaya ng mga ipangod mo. Ta gusto mo kaya kwarta mo, kwarta mo pa. Ako, kang pinaglalaban ko yun, so karapatan ng mga akas. So, amo nga ni na iyan mga kinabukasan ng mga akas. Nagtatapos sa duwang mga akas. Uno so ginibo mo sa kapig para tulture ma ako. Sabi ko may babayaran, da ka pakilabot. Magtaw ka nga nako. Kadakala ka babayaran, magabayaran 25,000 so. Taso akas kwarta mo, kay pero baga. di ka nagataw. Daman ba kwartang kung kain Ayun baga ka ako. nang gana sa witing, no sa simana pa sana, 120,000. Istorya man Ni sa pisong duleng, di ako tinawan, sumangay pagod niya, taralayan yung pasurod-surod na gayat ng balato. mga ori istorya kan sa mo kada kan sa mo kaya kanaga. Arap-arapan na ganit. Tagalog lang. Marami ang nag ano sa kanya sa sulsul. Okay, So ganito hindi na lang. totoo na nanalo ka sa weteng. Nanalo siya. Nanalo ako pero konti lang yung puso. Oh, kahit konti pa yan, dapat hindi ka man lang nabigyan. Maski ipakainin yung mga kaming mag-irina sa Jollibee, hindi. Siya pa pinakain namin. Grabe ka naman talaga, mister. Parang kahit ako naman yung nasa posisyon ni Tapos Mrs. ay yung mag-orimentado. Yung mga kapitbahay namin, pinagbibigyan ng 50. Ako, ni pisong duling wala. Hindi niya alam, binigay ko sa anak ko. Hindi niya alam. So dapat pinaalam mo. Okay, ganito. Balikan ko, Erwin. Ano ang pakiusap mo ngayon kay Ning? Direktahin mo na. Sir, kung pwede pa ako niyang mapa... Hindi, direct siya. Kausapin mo nga. Interesan mo, tawag mo, Neng, di ba? Kausapin mo siya. Napakagaling mo sumuntok, Sige. tapang mo, tapos ngayon hindi mo malapitan si Mrs. ng maayos. O, sige. Nakakuha na ako. Pero Tagalogin mo. sana pakinggan mo naman ang ano ko. Pag-istoryan tayo sana sa mga akas. Dahil, Tagalog, nanay. Tagalog. pag-usapan na lang natin yung mga bata. Kasi nawawalan na akong peace of mind sa mga tao. Durog na ako. O, na-TV na kita. Kaya mo bang sabihin kay Ning na mahal mo siya? Mahal Sige, ko talaga sabihin siya. mo. Hindi Ning, mo nahihirapan? Mahal ko talaga Kunwari, siya. Hindi Sis, ako kahit pagsasabi mo ng I love you, hirap na hirap ka. Hindi, nahihirapan Pero talaga. pag sumuntok ka, okay, ulitin mo, bueno-bueno. ulitin mo. Kasi hindi nararamdaman ng misis mo na mahal mo siya kasi nahihirapan ka magsabi. Ayusin mo yung pagsabi, Erwin. Kasi Ulitin mo. talaga siya. Ulitin mo. Talaga yan. Mahal ko talaga tabi ma'am siya. Ay, hindi, siya nga Sige, saan ka sabihin. isigaw mo sa buong mundo kung gaano mo siya kamahal. Anong pangalan niya? Ning. Ning, sige. Mahal ko talaga siya, ma'am. At sabihin mo sa Sa kanya. kanya. Huwag sa akin at hindi ko Sabihin mo kailangan sa kanya. yan. Sa kanya.
Mahal ko talaga ka. Kaya Yan! nagasilos nga niya akong, siyempre, di man maali. Nagasilos ka dahil gibon mo pa uno. Tagalog na. So gawain mo, pinupunta mo sa akin, babaero ka, simulat sa pon. Wala akong Wala ka lang pinapakita sa akin. Hinala Kasi lang, tago hinala. ka lang. Gabi-gabi umaalis ka. Di na nga tayo nagsasama bilang mag-asawa. Di na nga tayo nagtatabi. Ayun! Bukod na siya. Ay, kaya Oh. pala. Paano mo Grabe masasabing- pagkukulang. Yung mag-asawa pa, masasabi pa niyang mag-asawa ka So na. ang away nyo ngayon hindi dahil lang sa pera, kung hindi dahil yung obligasyon ni Mister, hindi mo Hindi na. nararamdaman Wala na. at Wala na. nararanasan. So hindi mo na, nanay, hindi mo na nararamdaman ang kukulamber ng iyong mister? Hindi na po. Okay. Siya po kasi ang nagawak. Ay, sinusuyo-suyo pa kita. Number partner, pati yung yung buko. So nagdududa kami sis na may iba itong tinitestes. Meron, Tapos- kasi wala nang binibigay. Ang laki ng kinikita ng chinso, tra. Meron kang babae. Teka, misis, ulitin ko ha. Binibigay. Nagdududa ka rin na may iba na siyang chinichinso. Opo. Okay. Kasi, Opo. hindi siya nagbibigay. Gabi-gabi, Tapos- umaalis pa siya. O, saan ka naman pumupunta pag umalis ka tuwing gabi? Doon po sa kapatid. Tapos pag ano po, hindi Sa naman kapatid ako nino. kapatid. Tapos pag umuwi ako, hindi naman ako makapasok kasi nakakandado Of yung... course! Mga- Alam naman maghintay sila sa iyo para pumasok Teka, ka. misis, itong tanong ko. Hindi po ako pinapapasok. Ibig mong sabihin, wala naman lang kayong lambingan na Wala na nangyari, po. holding Hindi na- hands. Ang dati, umpisa pa lang nung pag-ano namin, lang, tatabi lang yan kung Pag gusto niya. gusto niya. Pag ano, Tapos na, aalis na. Kaya nakabuo kayo ng 4. Oo. Pero Hindi naman talaga totally talaga kaming tumatabi na talaga sa igaan. Hindi naman yan. Maski gusto nung umpisa, lang. pag gusto lang yan. Sinasabi mo lang yan. ko lang kasi siyempre nasa edad naman ako eh. Okay. okay. Sinasabi Sige, lang, Mila. sir. Kuya. Hanggang ba- sa ngayon, hindi Okay. na talaga siya tumatabi. Ayun. Sinusuyo ko pa, tinatanggihan pa ako. Ay, matindi. Ay, halimbawa, nanay, tabihan ka ngayon na uli. Ayoko na. Ayaw mo Wala na. na. Sige, sir, balik ka na sa upuan. Balik ka na dito. Nakikita Erwin, balik ka namin na dito. kasi sir kung paano mo... Irwin, balik ka Usapan na na lang dito. namin yung mga bata. Sige, sir. Di ba kami gusto pa yung sabihin? Sige na. Sana ma-ariglo Yun na tapos. sinabi ko na sa'yo eh. Sabi ko, last chance na Ariglohan hintayin na mo lang makatapos natin ka to. rin sa bangko. Para sa mga bata. Hindi mo dapat inisip mo ka to. Inisip na, no, nagayat ka bagang tawad. Tinaon teka, hintayin mo makatapos si Joshua, sabi ko. Hintayin mo makatapos si Joshua. Oh, nakatapos na si Joshua. Ito na si Joshua, nakatapos naman. Super laki na ni Joshua. Sige sir, umupo ka Balik na ka na po dito. muna dito at makakausap natin para sa legal na aksyon. Makakausap natin sa linya ng telepono. Ito partner, si Attorney Nestor Ner, ang pinakamagaling na abogado dyan, partner. Isa sa magaling Hindi, na napansin abogado. ko lang kasi, Brad, una, hindi mo na siya tinatabihan pala. Hindi niya na nararamdaman yung kukulamber mo. Tapos, Iba na daw yung tinitestes mo. kahit pagsabi mo ng pagmamahal na mahal mo siya, nahihirapan ka. Talagang may problema. O, sige. Ngayon nga, nakikita namin kung gaano ka nahihirapan. Sige, makinig ka sir. Nasa linya ng telepono si Attorney Nestor Ner, ang Public Attorney Officer 3 ng Albay. Magandang hapon po, Attorney Ner. Nakikinig po ako. Hello ma'am, naririnig niyo po ako? Opo, Attorney, magandang hapon po. Attorney, napakinggan po natin. Ito pong reklamo ni nanay at reklamo kay mister sa pananakit at hindi pagbibigay ng sustento. Attorney, sa sitwasyon ni Buenvenida na maituturing ng isang battered wife dahil sa mga pinagdaanan niya sa kanyang mister, ano po ang maaring gawing aksyon ni Buenvenida laban po kay mister? Actually po, ma'am, kay Ma'am Buenvenida Propogo po, actually, sa salaysay niya, mukhang matagal niya na itong na-experience na mga mga pangyayaring ginagawa sa kanya ng kanyang asawa. Ngayon po, hello? Yes po, Attorney. Actually, kung sa kaso po, matagal na itong may kaso. Pwede niya na itong isinampa na, matagal niya. Kasi sa dami ng ginawa nito ni Mr. Si Erwin, mukhang makakaawa naman si Mrs. Saka si Erwin ata mukhang hindi na magbabago. Kahit nagsasalita siya na mahal niya pa yung asawa niya. Pero si Mrs. naman ata parang nadala na. Parang ayaw nang maniwala sa mga sinasabi niyang mahal pa siya. Opo, Attorney. So ngayon po, ang tatanungin na po lang po natin si Mrs. Buenvenida. Actually, anytime pwede po siya mag-file ng kaso dito kay Erwin. May nauna na ata siyang ipinail na kaso
Kaya lang, nagtaka rin ako kung bakit naging 4 months lang nakalaya na si Erwin. Actually, itong mga ginawa niyang, itong hindi pagsusustento, yung mga pananakit, yung mga pananakot ng may baril, yung mga pambababae, pagsusugal. Actually, lahat po ito, pasok po ito dun sa violence against women and their children. Actually, pwede na siya mag-file dito ng vowsy cases against kay Erwin. Pero siyempre po, ang isa sa alang-alang natin dito, si Mrs. Benvenida pa rin kasi ang inaalala niya ata ay mga anak silang 4. Ngayon parang ang sabi ata ni Mrs., mukhang gusto niya na lang ata pag-usapan para na lang ata sa mga bata. Tama po ba? Opo, ayaw niya na kay Mister, maghiwalay na daw po sila, wala na silang pakialamanan, pero magsusustento itong si Erwin itanong natin, sa 4 na anak. Attorney, sandali po, itanong lang namin kay Mrs. Mrs., ano ba talaga ang gusto mong mangyari? Gusto mo pang ipakulong ito o gusto mong maghiwalay na lang kayo at magkaroon ng kasunduan? Kung hindi siya sa akin makipagkasundo, Ipapakulong. ipapakulong ko siya. Pero ngayon, ang gusto mo, maghiwalay kayo, kami, magsustento siya sa mga magkaroon bata. kayo ng kasunduan. Opo. O, yung partner, maliwanag. Tama. Opo, yun po, attorney. Tama po yung binanggit ko. Gusto lang makipaghiwalay ni Mrs. At magkaroon ng kasunduan para po dito sa sustentong ibibigay ni Erwin sa 4 na anak. Ang problema- Erwin, mukhang may chance ka pa rito. At si Mrs. mo rito, binibigyan ka pa ng last chance dito. Dahil pwede ka na talagang makakuha. last chance ito. Ginagawa mo. So ngayon, pwede rin nating bigyan ng last chance ito si Erwin. Kasi ang gusto ni Mrs. mo, magsustento ka na lang, pero maghiwalay na muna kayo or maghiwalay na kayo. Okay. Kasi mahirap nang ibalik yung dati ninyong Pagsasama. magandang samahan. Opo. Oo. Kaya siguro po, kung magkasundo po kayo ganito, pwede naman namin kayong tulungan para magkaroon kayo ng kasunduan Ayun. or Apo. compromise agreement. Maliwanag. Okay. So, ganito na lang, Mrs. So, ganito na, Erwin, advice ni attorney. Magpasalamat ka, sabi ni attorney, na binibigyan ka pa ng isang chance. Dahil kung hindi, mabubulo ka talaga sa kulungan. Pag nagdesisyon itong misis mo na kasuhan ka talaga ng tulo. Ngayon, ang gusto ng misis mo, magkahiwalay kayo, maggawa kayo ng kasunduan na magsustento ka. Payag ka na ba doon? O gusto mo talagang makulong ka? Mukhang hindi partner niya gusto Hindi, talaga. lapit mo sa mikropono. Habang nakikinig si attorney, para kasi... Paano po naman ako makapag-sustento? Ngayon yung kukulamberan, wala naman sa akin kung alisin niya. O di maghanap ka ng ibang trabaho. Sabi Ibig daw, sabihin, doon ka lang Mrs. naka-rely. Alisin Sabi mo daw siya siya ng sa- kukulamber. Hindi. kasi sa akin po nakapangalan yon. Nakapangalan May business kasi kami. yung- Naka-renew pa kadto ngayon. Nakapangalan po yun sa akin. Gusto ko umalis siya sa bahay. Doon Okay. muna siya sa magulang niya. Tapos pag umaga, ipagpatuloy muna namin hanggang matapos ng ngayon na taon. Ayun. Dahil nakakuha. Tapos sa isang taon, di ko na ipagkuha. So, Magkanya-kanya bibigyan ka naman kami. ng kabuhayan pala, Erwin. Ibibigay ko para makasustento ka. Paano kasi, hindi man niya kayang mamuhay ng mag-isa na hindi ako Ayun! Dahil ako ang siya, lakas lang. Ako ang nagpapatakbo. Ako, magtututok na lang ako sa Okay, tindaan. ulitin natin kasi yun ang ano Saka- mangyayari. Ang gusto ni Mrs., maghiwalay na kayo, maggawa ng kasunduan, sustento na lang siya. Ulitin ko, Erwin. Papayag ka na ba dito sa gusto ni Mrs. na makipaghiwalay sa iyo at magkaroon kayo ng kasunduan, gaya ng itutulong nila attorney, nagawa kayo ng kasunduan at magsustento ka o gusto mong makulong? Sustento na lang po siya. Ayun. Ayun. Pero mahal mo pa rin si Ning. Po siya. Sabihin mo sa kanya. Mahal ko talaga. Tapi, hindi ka naman kaya, halos hindi mo na ako ipagpalig sa baloy. Okay, si attorney partner. Opo, balikan muna natin si Attorney Nair. Attorney, eto kasi Opo. si Mister, kaya lumapit dito si Mrs. dahil kahit gusto na ni Mrs. makipag-iwalay, Ayaw habol hiwalay. ng habol itong si Mrs. Kasi mahal si niya Mister. nga. Kaya Opo. mahal niya nga partner. Correct. Sinasabi niya. Miss, Attorney, Opo. sa ganito Erwin, pong paraan, matutulungan niyo po ba itong mag-asawa dyan po sa inyong opisina? Gawan po natin ng kasunduan para naman hindi na po mabagabag itong si Mrs. dahil si Mr. ay panay pa yung kakahabol-habol. Kasi mahal niya nga. Opo. Erwin, sinasabi mong mahal mo pa si Mrs. mo. Patunayan mong mahal mo pa siya, magsustento ka ng tama. Saka kung pwede daw, doon ka na muna sa inyo. Huwag mo na munang guluhin yung pamilya mo. Alang-alang sa inyong mga anak. Ayun. Ayun. Klarado yung advice. Klarado. Ang sabi ni attorney,
ipakita mo yung pagmamahal mo sa kanila. Malay mo magbago ng isip. Correct. Magsusustento ka, bigyan mo ng peace of mind. Tama dyan si Mrs. attorney, tama dyan. Malay mo, pakita mo, Erwin, hanggang Disyembre pa nang binibigay na kwan sa'yo ni kwan na magtistis kayo eh. Magpakita ka ng gilas, magbago ka, malay mo ma-inlove ulit sa'yo si Mrs. sa Disyembre. Tandaan mo, kayo ay mag-asawa sa mata ng Diyos. O ano, magbabago ka tay. Kaya mo. Kaya mo Gagawin ko po ipakita yan, pagmamahal mo. ma'am. Nanay, kung halimbawa magbago, nakita mong mahal Nakita ka talaga mo niya. na talagang, Patunayan mo na. Yeah! May pag-asa ka na, Erwin. Wala nga lang sa mga patunayan mo na. o yan. May pag-asa ka na, Erwin. Opo, pakilapit. Pero kung papatunayan na magsasama kami, hindi na. Ay, Kasi aray ko. So yung pagpapatunay yun, patunayan niya para mapatawad mo. Pero yung magsasama kayo, mag-expect siya, wala nang ganon. Hindi ka na kaya ma-inlove nanay uli. hindi ko masabi. Time will heal the wounds, Depende yan. partner. Kung maramdaman niya yung mga Oo. kukulamber, partner. Fresh na fresh pa kasi yung sugat, partner. Pero tatay, maliwanag sa sinabi niya, patunayan mo muna. Maraming paraan para patunayan Hindi mo. kasi nararamdaman yung mga kukulamber tay. Oo. Yung chainsaw mo pala, binibigay pa yan. So meron ka pang chance. At siya pasalamatan lang si Attorney, attorney. maraming salamat po, Attorney Nestor Ner, dyan sa PAO. Maraming salamat. Mabuhay po kayo, attorney. Pero madam, Maraming salamat ayaw din niya po. umalis sa bahay. God bless po. Opo. Okay. God bless, Thank you. Attorney. Oh, umalis ka na muna daw Opo, sa so ang bahay. problema mo ngayon, ayaw niyang umalis sa bahay ninyo. Yun nga, sabi ni Yan ang Attorney gusto Nestor niya. sa kanya, Paalisin daw ako. oh, Kaya umalis ka muna. Para naman kumalma muna. sabi ni Attorney Hindi mo naintindihan, Nestor, Erwin. Alam mo kung minsan may mga bagay na, libo, mainit pa. Hindi talaga pwede kayo. Kasi mainit pa, masusunog kayo. Di ba? Para makapag-focus naman ako sa Yeah. pagtitinda. Yun. Hindi ako nakapapokus eh. O baka naman ay, Na-stress ako, kaya gusto pero mong palisin kasi may ka-video call ka. Hindi naman. Pag wala na siya, hindi na ako mag-intindi. Magpo-focus na lang Oo. ako. Hindi na ako Erwin. makikialam sa mga group. ginagawa mo lang yun para Dahil sa, maaliw lang yung isip ko. ibang Dahil- klase yung gusto mong maaliw ka. ah. Ano lang yung isip ko kasi Okay. natutulture ako. Oo, so ganito na lang, Erwin, Kuya, ha, magpalamig ka, punta ka muna sa bahay ng magulang mo, ha? ganito Erwin, Okay. gagawin mo ba yan? Lumayo ka muna Kaysa kay mabilanggo Mrs. ka, maniwala ka. Kasi eto si Mrs. desidido na sampahan ka ng kaso. Once na ginawa mo pa ulit yung pananakit, panggugulo, pangahabol-habol. Eto, ganito na lang yung mangyayari, no? Sasamahan kayo ng aming team para kayo ay doon sa barangay magkausap, magkaharap, magkaroon kayo ng kasunduan. At syempre nanay, kayo po ay sasamahan namin para makakuha po kayo ng barangay protection order. Pwede rin doon sa Public Attorney's Office gumawa ng kasunduan, sabi ni Attorney Nair. Sa BPO, abogado. kailangan nyo po ng barangay protection order. Tatay, alam nyo po yung BPO. 15 days po yan. Dapat Hindi, wala basta po kayong gagawing... May pag-asa ka pa. Alam mo tayo, kung nakikinig ka, may pag-asa ka pa. Binibigyan ka ng chance. Depende kung maramdaman niya talaga yung pagbabago mo at pagmamahal mo. Pero mahal mo talaga. Mahal ko po siya, sir. Kaya inabol-habol mo talaga. Pero Ano ang, Hindi naman teka. susunod- Bakit mahal na mahal mo si Miss? Ano ang hindi mo sa kanya makakalimutan? Kasi marami namang ibang babae sa ligaw. Anong hindi mo makakalimutan kay Mrs.? Kasi ma'am, sir, nandyan siya lagi. Oo, nandiyan naman Nakasuporta pala siya din. lagi. Pero Kasi bakit di niya- hindi mo Maganda ba yung mismo? na-appreciate? Maganda ba? Oh, Ha? ganda po siya. Kasi Maganda. Di kasi niya hindi niya ako maiwanan-wanan dahil kung anong sinabi niya, gusto niya motor. Gusto niyang ganito. Gusto niya sasakyan. Lahat binigay ko eh. So Ibig mo sabihin, mapagbigay ka ng napakaswerte. asawa. Lahat Oo. binigay ko. Lahat ng Napakaswerte mo pala, Erwin. Ano ba naman Maraming yan? nangangarap na ganyan. Dapat nga si Mrs. yung hihingi sa'yo ng ganyan. Gusto ko ng ganito, gusto ko ng Sir yung ganyan. nagtatrabaho. Okay. So yun na lang. Sasamahan kayo ng aming team kung doon sa Public Attorney's Office at ganoon din sa barangay para magkaroon ng kasunduan. Ulitin ko lang, Erwin, yung sinasabi ko, ipakita mo yung pagbabago mo at yung pagmamahal mo, dapat maramdaman ni Mrs. may chance ka pa. Okay. Pero nagbabanta siya eh. Di mangyayari makipag-iwalay ako. Hindi Pag po, sir. Wala po ako, nasa sir. video eh. May pagbabanta. Di ba may record na binigay kong Opo. record ng last dyan Huwag na kang mag-alala nanay, ano, Mabibilang sasamahan ko, ka namin Brad. sa barangay para sa barangay protection Sinasabi order. lang. Microphone po. Hindi pag po, sir. makipag-iwalay raw ako, Okay. Hindi po ako papatayin daw niya ako, nagsasabi. susunod siya. So may threat, Ah. may pagbabanta. Sige, po, Mrs., sir. pag-uusapan natin yan sa harap ng Public Attorney's Office.